new drama series and everything new ang hisgutan nato dinhi sa Bistok. Busa, makaubanta the very talented and the very beautiful inside and out, Miss Andrea Torres. Maayong buntag, Ada! Happy New Year! Hi! Happy New Year! Kumusta, Ada? How was your New Year celebration with your family? Ako, masayang-masaya kasi we have a big family and kapag ganitong may okasyon, talagang lahat nagpupunta dito sa bahay. So, nag-enjoy kami sobra. And at least bago mag-start yung second lock-in for the show, marami na akong bonding time with them. Ayan, that's good to hear that you had a very fun time with your family last night. Kasi 2020 has been really tough, ano? But very life-changing also for most of us. Para sa iyo ba, Ada, ano yung best thing na nangyari sa iyo noong 2020? I think yung mga realizations talaga. Kasi dahil sa mga nangyari, especially yung pandemic, parang na-remind tayo kung ano talaga yung importante sa buhay natin. So I think maganda yon moving forward, 'di ba? Mas makakagawa ka ng magagandang desisyon, 'di ba? Mas tama yung mindset mo after ng lahat na nangyari. Ang galing nun. Ang ganda nun. First day and of course, kailangan fresh mindset din for 2021. Pero looking back, Sakto ngayon 2021, 'di ba? I'm sure yung mga New Year's resolution natin mas magaganda na ngayon kasi nga back to basics, 'di ba? totoo. Pero kung balikan natin yung 2020, ano yung pinakamasaya mong moment or milestone noong nakaraang taon na talagang tumatak talaga sa'yo? I think yung bonding ko talaga with my family kasi ito yung longest na magkakasama talaga kayo sa bahay na although syempre hindi mo maaalis yung mag-isip ka kung ano ba talaga nangyayari sa mundo, syempre kinakabahan ka. Kung titingnan mo yung bright side, nagkaroon ka talaga ng time with them. 'Di ba? Isipin mo 7 months na kayo-kayo lang talaga lahat ng mga activities ninyo magkakasama kayo. So ite-treasure ko talaga 'yon. Totoo, family is everything talaga. And since today is the first day of the year, Ada, let's talk about everything new about you. So let's start with your new goals. Kasi bilang unang araw ngayon ng 2021, ano-ano yung mga new goals na plano mong abutin this year? Ako always ko naman pong goal talaga is maging mas mabuting artista, mas maging magaling sa craft ko. So hopefully talaga ma-achieve natin yan dito sa soap na ginagawa ko ngayon. Na may mapakita naman akong bago rin sa kanila. And of course, goal ko rin po na makapag-travel alone, kung safe na ang lahat, matry ko yun. And gusto ko rin syempre na ma-expand pa yung business namin ng mom ko. Nice. Those are really beautiful plans and we wish you all the best for that ngayong taon. Thank you. And this time, pag-usapan natin ang new drama mo, ang Legal Wives. Ayan, bakit kaabang-abang talaga ang storya nito, Ada? Nako, I think this is the first time na gumawa po ng soap ang GMA na tinatakal yung kultura ng mga Muslim. And it's very interesting. I mean, I'm sure marami na tayong nabasa about them, pero ito talagang mas in-depth. So, ang dami-dami niyo makukuha from this. Ako, every time na nagtitaping kami, naaaliw ako kasi may mga natutunan akong bagong words at yung mga bawal at hindi bawal. Ano yung mga nagustuhan mo naman sa bago mong character as Dayan? Ano yung mga qualities ni Dayan na very relatable talaga, lalo na sa atin mga babae? Si Dayan po kasi dito, dun sa tatlong wives ni Ismael, played by Dennis Trillo, siya lang yung Kristiyano. So dito mo makikita kung paano ba siya mag-a-adjust kasi syempre magkaiba sila ng relihiyon, paano ba siya makikisama dun sa pamilya ni Ismael and kung paano rin tatanggapin ng family niya kasi syempre bago rin sa family niya yung ganitong setup. Ayan, and we can't wait to meet Dayan sa Legal Wives. And of course, I'm sure it's a very empowered role of a woman na naman itong gagampanan mo, Ada. And of course, kasi Medyo New Year. complicated siya. Talagang kailangan, ang bilin nga ni Derek, kailangan bantayan ko talaga yung pagtaas at pagbaba ng emosyon ni Dayan, yung mga pinagdadaanan niya. Kasi very colorful yung life niya. Kasi meron din siyang struggle dun sa pamilya niya. Siyempre, yung dynamics nila ng daddy niya. Meron din siyang struggle bilang isang babaeng na in love. Diba? At hindi nga siya sanay dun sa buhay ni Ismael. So,
ang colorful ng buhay niya na nakakatuwa kasi ako mismo bilang ginagampanan ko siya, parang grabe yung roller coaster ride talaga. Totoo yan. And this time, pag-usapan natin kasi we talked about your new series, your new role. Dito naman, let's talk about your new love for anything that you enjoy. May mga hobbies ka ba or interests na gusto mong i-pursue ngayong 2021? Hindi ko pa kasi natatry is yung gumawa ng bread. So, isa yan sa mga gusto kong itry talaga. Na, kasi mahilig talaga ako magluto, pero parang feeling ko marami pa akong hindi na-explore pagdating sa pagluluto. So, yun ang gusto ko talagang gawin ngayon. Makagawa ako ng bread, siguro makabake ako ng cake, yung mga ganang bagay. Kasi mga simpleng bagay na ganyan, nagpapasaya talaga sa akin. Ayan, we can't wait na mag-venture out ka nga dyan into baking. Ano? Bagay. Pwede. Tsaka meron pa pala ako i-share. Yes. Natuto na ako mag-drive. Isa yan sa mga bagong skills ko. I'm so happy for you. Ang tagal ko na pinlano yan na gusto ko mag-driving school, pero lagi siyang nauudlot kasi lagi nasasabayan ng project. Pero ngayon, finally, nagawa ko na siya. So, ang isa ko rin pong plano is mag-drive lang somewhere and then kung saan ko lang po maisipan mag-stop, magkakape ako doon, kain ako doon, relax lang, ganyan. So, excited. Tingnan natin kung saan ako makakarating. Very exciting talaga yan. Long drives, ano? It'll give you more time to really think and reflect as well. Ang ganda plano yan. We're excited for you. And of course, Ada, kasi New Year, syempre, it's a new Ada. Ano ba yung mga negative traits din or mga unhealthy habits na gusto mong baguhin para sa sarili mo? Ako, yung pagkain ko ng too much sweets. Yan talaga, as in, every year, yan ang problema ko. Grabe ako kumain ng sweets. So, kailangan ko talagang i-lessen na yan. But it doesn't show, ha? Ada, ha? Unfair. Tako, willing ako i-give up ang lahat, basta magkaroon lang ako ng extra slice of cake. Pero it doesn't show at all. It's so unfair. You're blessed. Pinagdudusahan ko po sa gym. Kaya pala. Pero Ada, ito ha, we wish you all the best this new year, Ada. Kasi you deserve everything good and everything that is positive for you and your family. Kaya all the best for you. So before we end this interview, please thank your supporters and invite them to watch Legal Wives. Opo, una-una, thank you so much. Thank you sa mga sinabi mo, nakaka-touch. Thank you so much. And ang wish ko sa lahat is maging positive lang tayo kasi I'm sure magiging mas maayos po in the coming months, in the coming years. And I'm sure may reason po ang lahat ng to. And ito na nga po, meron kaming bagong i-offer sa inyo, ang Legal Wives. Isa po ito sa mga unang soap ng GMA na after ng lockdown na ipapakita sa inyo. So, I'm sure magugustuhan niyo po to. Marami po kayong matututunan. Daghang salamat talaga, Ada, for spending time with us ngayong umaga. Thank you so much din. First day of the year, kayo yung kasama ko. So thank you so much. I'm so happy. Thank you, Ada. Yes, soon. Punta ako dyan. Of course, of course. Yes. Thank you. Happy New Year. Happy New Year!